Magandang hapon Luzon, Visayas at Mindanao. Samahan niyo po kaming tutukan ang kauna-unahang impeachment trial laban sa punong mahistrado ng bansa. Ako po si Cathy San Gabriel. Magandang hapon, ako naman po si Gio Tingson sa pinag-isang lakas ng PTV, IBC 13, Philippine Information Agency, 15 local radio stations at cable network at mapapanood niyo rin po kami sa www.angpaglilitis.ph. Live, narito po kami sa Senado para sa impeachment ni Chief Justice Renato Corona. At Gio, sa punto ito, tutukan natin kung anong nagaganap sa labas ng Senado. Naroon po ang aming kasamang si Zarina Lusuegro. Zarina? Sa pagpapatuloy ng impeachment proceeding laban kay Supreme Court Chief Justice Renato Corona ay naging matunog ang usapin ukol sa pagsasabina ng impeachment court sa ilang bank officials o kaugnay sa bank accounts ng punong mahistrado. At kanina sa press briefing ng prosecution ay aminado ang grupo na naalarma sila sa naging hakbang ng depensa. Ayon dito, maghahain ng grupo ng petisyon sa Supreme Court dahil nais itong ipatigil ang tumatakbong impeachment proceeding dahil naniniwala ang grupo na sa una pa lamang daw ay nilabag na ang pagsasampa ng impeachment case laban sa punong mahistrado. At isa pa sa kanilang mga naging dahilan, nilalabag ngayon ng Senado ang ilang rules of court. Samantala nanindigan naman ng impeachment court o ang Senado kaugnay sa naging desisyon nila sa pagsasabina ng ilang mga responsableng opisyal ng dalawang pribadong bangko. Ito'y matapos na maghain ng motion for reconsideration si Senator Miriam Defensor Santiago. At sa katunayan ay sumite na ang mga sabina sa dalawang pribadong bangko at una na nga nagkumpirma ang Bank of the Philippine Islands sa Ayala, Makati City na ngayon ay dadalo dito sa Senado para sa pagdinig. At kahapon, yun nga, samantala, bagamat nang pisahan ng talakayin kahapon ang Article 3 na may kaugnayan sa flip-flopping decision ng Supreme Court sa kaso ng FASAP, matutuloy namang pag-usapan muli ang Article 2 na kaugnay naman sa maling pagdeklara ng punong maestrado sa SALN nito. At matapos ito ay naasahang sasalang muli. Matapos ang usapin ukol sa Article 2 nga ay yun na nga at sasalang muli sa witness stand ang unang witness ng prosecution na si Roberto Anduis, President ng FASA, para sa cross-examination. At yan muna ang pinakuling balita dito sa Senado. Ako po si Zarina Lusuegro. Back to studio with Cathy and Gio. Maraming salamat, Zarina Lusuegro at Gio. Kahapon, Day 13, medyo ma-aksyon itong nangyari dito sa Paglilitis. Panoorin po natin ang highlights mula sa ulat ni Veronica Baluyot Jimenez. Sa ika-13 araw ng paglilitis ni Chief Justice Renato Corona, sinimulan na ang pagdinig sa Article 3 ng impeachment case. Napagdesisyonan din ng Senate Presiding Officer na sa isang caucus ay dinggin muli ang pagsabina sa bank accounts sa mga Corona. Hindi man nakadalo sa impeachment trial, ay nagpadala ng sulat si Senator Judge Miriam Santiago kaugnay sa Rules of Procedure na isinagawa sa paglabas ng sabina sa dalawang bank accounts sa mga Corona. Naisana ni Santiago na mabigyan siya ng pagkakataon na maipalawanag ang kanyang posisyon ukol dito. And I respectfully request that this letter should be considered as abundante cautela as a motion for reconsideration from a senator judge on the following grounds. 1. It appears that the subpoena would violate this court's own ruling that evidence shall not be allowed on ill-gotten wealth. Complaint Article 2, Paragraph 2.4, since 2.4 is the only paragraph that specifically mentions bank deposits. Any requests for subpoena concerning any bank deposits should be rejected. Number 2, it appears that the court's resolution allowing subpoena even for foreign currency deposits appears to be a direct violation of Republic Act 6426. The Supreme Court ruled in Intengan versus Court of Appeals GR number 12899620002 that this law is violated if a foreign currency deposit is examined, except only when the depositor gives written permission. This is the only exception, and it is not present in this case. Nais naman ng presiding officer na magkaroon muna ng caucus ang senator judges sa naturang usapin bago iharap ang karagdagang testigo sa Article 2 sa susunod na trial. It's the position of the chair subject to the final position of the House to hear the position
of the movant, Senator Miriam Defensor Santiago, in person, so that we will be informed accordingly and make a decision. Nagpaliwanag naman si Senator Judge Alan Peter Cayetano, bunsod ng kalituhan kung dapat bang tanggapin ang motion for reconsideration kahit pinal na ang desisyon ng impeachment court. Paliwanag ni Senator Judge Jurco Arroyo na ang naganap na botohan ay nakasentro kung dapat bang isapubliko ang bank accounts nang hindi nalalabag ang batas. Matapos ang mahabang diskusyon na ito, ay inumpisahan na ng prosekusyon ang presentasyon ng Article 3 ng impeachment case. We have cited 4 specific instances of wrongful acts committed by respondent under Article 3. First, that respondent allowed the Supreme Court to act on mere letters filed by a counsel which caused the issuance of flip-flopping decisions in final and executory cases. Agad namang kinwestiyon ng presiding officer ang manifestation ng prosecution na may administrative power at control ang Chief Justice sa buong Supreme Court. You use the term allowed. That's an active term. Is the Chief Justice in control of the entire Supreme Court? He chairs the sessions of the Supreme Court en banc. He is the one who directs the special raffle of cases, which include an application for a TRO. He is the one who assigns consolidated cases to the member in charge after consolidation. Muli namang naging malaking usapin ang pag-issue ng sabina dahil hinihiling ng prosekusyon ang pagsagpina sa Associate Justices ng Supreme Court. Ayon sa presiding officer, maaari itong makaapekto sa relasyon ng tatlong magkakapantay na sangay ng pamahalaan. Unang testigo para sa Article 3 ay si Roberto Anduiza ng Flight Attendants and Stewards Association of the Philippines. Ayon kay Anduiza, ay humarap siya bilang pagsuporta sa laban ng FASAP sa pagbawi ng desisyon ng Korte Suprema sa issue ng pagkakatanggal ng 1,800 na kawani ng Philippine Airlines. Iprinisinta ni Prosecutor Bag-aw ang ilang sulat sa Korte Suprema na di umano ay mula kay Attorney Estelito Mendoza na private lawyer ng Philippine Airlines. Dahil umano sa sulat na ito ay binawi ng Korte Suprema ang naunang desisyon nitong iligal ang pagkakatanggal sa mga PAL employees. Ayon pa kay Anduiza ay nakialam daw ang Chief Justice sa desisyon na ito kahit naka-inhibit na siya sa naturang kaso. Maliban kay Anduiza ay wala nang naipresentang testigo ang prosekusyon dahil nakapending pa ang kanilang request for subpoena sa ilang kinatawan ng PAL, Supreme Court at Commission on Audit. Sa Day 14 ng impeachment trial ay malalaman na natin kung papayagan na masabpina ang mga bank accounts sa mga Corona, pati na rin kung papayagang masabpina ang ilang Associate Justices ng Supreme Court para tumestigo para sa prosekusyon. Mula dito sa Senado, ako po si Veronica Baluyot Jimenez. Ganap ang dengue, mag-abakada, aksyon barangay kontra dengue. Hanapin at linisin sa tahanan at bakuran ang maaaring pamugaran ng lamok. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa isang linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga lulod. Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Mag-aksyon barangay kontra dengue. Isang paalala mula sa inyong DOH. Maraming salamat, Veronica. Kasalukuyan po naghahanda ang ating defense para sa kanilang briefing. Kaya habang nagre-ready sila, kausapin po muna natin ang isang miyembro ng prosecution spokespersons. Magandang umaga po, Congressman Erin Tanyada. Magandang hapon. Magandang hapon pala. Hapon na
pala. Bilis ng oras. Ang bilis ng oras dito sa Senado. Ngayon po ay it's a big day for everybody. Ngayon po mapagdesisyonan itong pagsusubpina o hindi, pagtanggap nitong ebidensya, itong mga bank documents. Ano po ang nasa salobin ng prosekusyon? Well, para sa amin, tingin po namin, although ayaw namin paunahan ang impeachment tribunal tungkol dito, pero sa tingin po namin, mananatili po yung unang desisyon po nila na kailangan dumating ang ating mga banka officials at sila po ay dapat magtestigo. No? Pero dahil nga sa isang motion for reconsideration na sinampa po ni Senator Miriam Santiago kahapon, pinapabalik uli niya yung usapin para pag-usapan. Nung nakita ko nga yung sulat po ni Senator Miriam, ang binabanggit kasi po niya yung Article 2.4. Baka bumabalik uli sa 2.4, which is with regard to ill-gotten wealth. Yes. Pero kung titignan nga po natin, Cathy and Gio, yung SALN, no? Yung dokumento mismo ng SALN, not necessarily of Chief Justice, meron talagang portion doon na personal property and personal assets na kailangan mo i-fill up, no? At kung titignan po natin yung kay Chief Justice Corona, finill up po niya cash, first jewelries, tapos may halaga, tapos cash in bank, meron ring halaga. So ngayon, ang tanong, baka totohanan ba yung dineklara ni Punong Maestrado Corona sa kanyang SALN with regard to cash in bank? So kaya importante po yung pagdalo po ng mga bank officials dahil dito natin malalaman kung yung sinulat ba niya ay tama sa nakatago po sa bangko. As a follow-up lang, Gio, Congressman Tanyada, kanina po ay nag-file ng TRO before the Supreme Court itong isa sa mga bangko na pinasusubinan nyo, itong mga records kung saan naroon itong account ni CJ Corona. And they are invoking the bank secrecy law. Paano po yun? Kunwari po mag-decide ang Senado na ipasubpina na nga at ituloy itong pagpepresenta nitong mga bank documents. Ano po ang mangyayari dahil may TRO na i-file before the Supreme Court? Well, ang unang-una, ang nakakagulat nga yung naging posisyon po ng isang bangkong yon dahil nakita ko naman sa isang pahayagan na sila po ay pumapayag. Yes. No, at they will submit themselves to the impeachment tribunal. Sa parehong pahayagan? So be that as it may, para sa akin, importante na malaman, ano ba, nakalagay naman sa Bank Secrecy Law, Republic Act 1405, kung ano ang mga exceptions, no, ng Bank Secrecy Law. At doon spelled out clearly na exempted ang impeachment proceedings. So yun yung naging batayan rin po ng ating senator judges kung bakit pwedeng ipasabpina yung bank records at pwedeng tignan nitong impeachment tribunal dahil merong pong exception na nakalagay. Pero sir, balikan po natin yung pagkakuha ng information ukol dun sa dalawang documents. At yun nga, di ba, nasabi nga ni Representative Umali that there was an anonymous source. Yes. Na kung saan, pati mismo yung mga bangko, may pagkaalma kasi may lumabas na information mula sa kanila. Yes. Have you validated this anonymous source or cross-checked it? Ang mahirap nga dito ay this is from Congressman Umali. Alam mo naman, Gio, kung ano yung trabaho ng congressman. Ang daming envelopes rin na dumadating, no? Before you even can ride the car, somebody will send you a solicitation letter but in an envelope, so you would not open it right away, whether it's in a room here, somebody just leaves it in the desk. So ang hirap talaga matukoy kung sino yung nagbigay. Ang problema nga po dito, hindi nga natin alam kung yung anonymous source is just a private citizen or an employee of the bank. We wouldn't know. Maybe pinasapasa yan bago dumating sa prosecution team, no? Ang tingnan nga po natin, yung pag-issue ng subpoena naman ay hindi dahil sa yung paggamit sa signature cards.